So, naboboard tayo ngayon, no? Magme-makeup tayo ng cut crease. Wala pa akong foundation, so makikita niyo mga imperfections ko. Hindi po ako perfect. I-share ko pala sa inyo yung contact lens na sasuotin ko for today. K4 Brow. Ginamit ko yung concealer. This is from Maybelline. Para meron tayong primer, then proceed na tayo sa eyeshadow. Kumuha lang kayo ng manipis na brush na katulad nito, then dip nyo lang siya dito sa brown na eyeshadow. Gumanyan kayo, kailangan tatama yung cut nyo sa fold ng eyes. Pag meron na kayong ganyan, pagpatuloy nyo lang siya. Parang pa ganon. Kunin nyo na ulit yung eyeshadow na to. Pwede nyo lang lagyan or i-smudge yung line para mag-smoke out. Saka napapasok dito yung dark shade. Sundan nyo lang yung crease na ginawa nyo kanina. Kunin nyo yung maliit na brush. Saka nyo ngayon i-smoky out. O ayan, di ba? Flawless! So, yung shimmer eyeshadow. So, ayan na siya pag may shimmer na. Now, it's time for the wing eyeliner. Maybelline Hyper Sharp Liner. This is my all-time favorite. Balik tayo ulit sa brown eyeshadow. Maglagay tayo ng tip. So, eto na nga po ang ating final look. Lashes. Ginamit kong lashes. This is from Polish Pro G16. Ayan yung ginamit ko. Yung medyo may parang pagka hinatak yung pilik matang ganon. Thank you for watching. I love you guys. Bye!